Magbagong buhay na! I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Presentado ka Department of Tourism Regional Office Number 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta! Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na hunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa Radyo DZGB. Always number one. Always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome back sa programa Turismo Bicolandia Aramon ta. Pero si Kaaram Romel Natanawan, si Chief, nasa destino sa ibang mga areas sa iya pong dapat na dumanan. Bantang makakasabay tapungan niyan, mga tugang, si Sir Siegfried Nebres, kan DOT5 para po sa mga istorya, mga updates, hali po dyan sa senda pong opisina, mga pinagigibong lakdang kang DOT5 headed by Regional Director Herbie Aguas. Nasa ngunyan niya ang puduman nakikipagtalas-tasan sa Batangas after kan series of long trips dyan po sa 12 towns of Camarines Norte. Sa garoat siya na hapon mapresentar si RD Herbie kan mga destinasyon, mga tugang sa Bicolandia. Tama-tama, hands-on siya, aram niya kung anong i-istorya niya because he's been there. Ali siya duman, dinumanan niya talaga sin in-experience siya, including yung pag-ship line riding, as in iba pa, pati pag-diving. Sir Yeg, good morning, Tabi. Sir Yeg, I miss you, Tabi. Yan, mga tugang, Dr. Siegfried Nebres. Yan. Sir, good morning. Good morning, Papa Mar. Iyan, ako na ogma na nahiling takagiraray. Ogma, so kakambal mo digdi sa mo? Si Bonjing? Ayan. Okay, Sir Yeg, ano po tabi sa tuya ng mga ihira sa mga kababayan niya to? Please go ahead, tabi. Yes, Papa Mar, ipapasilip ko po so presentasyon ni RD at Chan sa TPB Weekly Chat. Mm-hmm. Pinita po ma-share, Papa Mar, so ano? Yes, so, alright. Nasa screen na. Nasa screen na, tabi. Sir Yeg, go ahead. Hindi sa iyang presentasyon na Chan, ipahilig comparison ka foreign tourist arrivals as in tourist expenditure. Kung saan igwa kitang nakulaon na growth rate or pagbaba sa growth rate. As in 11.7 billion ang na-forgone income. Ngunyan, yung manggiraray po sa tuyong turismo, manggiraray kita sa drastic fall, pero luway-luway na po nagbubukas. As in, limitado manggiraray sa tuyang tourism activities. Ngunyan, magkakaigwan na kitang tourism reopening. Taon magiraray sa tuyong mga tourism circuits, iyo ang Almasor Eco Adventure, the Center of Fun, the Triple C Islands, and Drive and Dive. Ano yung Triple C, tabi, Sir Yeg? Yan yung Camarines Norte, Kamsur in Catanduanes? Yes po, Papa Ayun. Mar. Oh, yan yung circuit, adi. Okay, sige, go ahead po. Yun is Almasor Eco Adventure, yung magiraray sa ATV, Tribal Village, Sumlam Lake, Mangrovetum, Palani Beach, Lukaan Water Park, Buatan River Cruise,
Barcelona Town Hall, asin ang Museo de Sorsogon. Yan. Albay, Masbate, Sorsogon trek naman ini. Eco Adventure. Ayun, okay. Go ahead po, Tabi. The Center of Funds, Farm, Faith, and Food under the New Normal. Mhm. Subuhatan River Cruise kay Pintra Mangiraray, Barcelona Town Hall, Museo de Sorsogon, Sonrisa Farm, so ATV Adventure ta, Tribal Village, so cultural tour ta sa Naga City, water sports complex sa Kamsur, asin ang Sumram Lake sa Kamali. People Sea Island Adventure, Yaon Mangiraray sa Calagwas Island Adventure, Karamoan Island Hopping, asin ang Happy Island Escapades ang Catanduanes. Drive and Dive kang Tikaw Island ng Masbate. Mhm. Unay, so video ni RD kang nagbisita siya sa Tikaw Island. Pero duman yan sa Cuibac. Sa Cuibac ano yan? Ay, yung ano, yung denied ni RD, ano. Talagang i-experience ni RD ano, ang area para sabagay tama-tama para maka-stress sa talaga ng tunay kung ano ang feeling, ano. At saka mas makainggan nyo tabi Sir ano, at ang mga turista whether local o yang pong ano yan, international. Yan, sobrang yaman kang ano kan sa tuyang ano ni Bicolandia sa pag-abot sa tourist destinations. Ayan. Okay. Aran ini Sir Yeg duman sa Mantaray Baul. Actually, pa pa ako nakaduman. Ade. Sa Kuya Taylor. Dahil paano ni RD, yaw na ako pinag sa opisina. Ikaw taong bahay. Ayan. Okay, so iyan, so pag duman niya yan sa Mantaray Bowl, tapos may mga areas pa duman na talagang dive site, adi. So, malinigo ng tubig. Ha? Saka, ano, pati ang irarom niya. Marirahay pa ang, ano, ang coral reefs. Pagkatapos pati ang mga pananom dyan, talagang pwerte talaga for diving. Yan. Mismong si Regional Director Herbie Aguas po ang nagda-dive. Tas si RD, certified po yan na diver. Hanggang pirang feet daw ang kayang i-dive ni Sir RD. Adi. Maka 80 feet. 80 feet. Depende kasi, di ba? May mga category naman sila. Ayan, okay. Okay, so yan ang pinakamasiram. Yung Karakanan. Ayan yung paborito nyo ni Bunjing yan, Okay. Yung Okay. Manggaray, sa tayong Bicol Culinary Journey. Okay. Yung Manggaray kita sa picture na famous local dishes. Mhm. Yung ang Bicol Express, Pinangat, Sinantolan, Pinilmok, Kinalas, Pansit Bato, Dinuguan, Tinutungan na manok, Mhm. chili flavored ice cream, pili, delicacies, among others. Ayun. Ang pinakamagayong kanita, may cooking demo falan Yes po. na may interaction so ano, may engagement so visitor duman sa mga recipe na talagang yaon sa tuya sa mga local tang masisiram na pagkakan. Ayos yan Mhm. Bicol Culinary Journey. Ayan, okay. Yes po. Sige, tabi. And hanggang ngunyan po, yung panggiray kita sa pagpreparar kang sa tuyong tourism circuits. Mhm. Sa ngunyan, igwa ng anong na probinsya or bilog na probinsya kang Bicol, kang Kabikulan Mhm. na validate na, nagkagawa ng assessment. As in, so may validation trip naman na nangyari. Mhm. Local tour operators at kang Tourism Promotions Board, as in kang OPMD. And the tour package and product development training workshop na ginibo ini kang mga nakaaging bulan. Mhm. Kay iba ang mga tourism officers kang mga lain-lain na local government units tig isa sa tuyan. Yan. Yan yung Ayun. ano, yan yung ginibukan DOT5 para i-preparar so mga ano yan, mga lugar na pwedeng dumanan. And then Yes, one of which is in-assess yung lugar duman sa anong na probinsya, anong mga particular na sites. Kasabi na siyempre dyan yung kung paano masiguro na safe ang mga empleyado, pati sumapasiriring dyan tabi, Sir Yegari. Then, binalidate so, ano yan, mga tour operators. Ano ang mga dapat nilang panundun dyan? As in, ang mga dapat na gibuhon, tanganing safe manggiraray.
Tapos siyempre, yung tour package, tapos product development training workshop. Ay, yung importante talaga yan, no? So, sabihin, kasabay dyan yung, yung vaccination kang, kang mga players, kang mga workers, ta? Sa mga sunod na slides po, Okay. Papa Mar. Sige po. Maagyata po. Roger. Okay, yan. Sige, guide po. Kanya na po, ang sa tayong pigabangan, yun Mhm. ang mga travel protocols ka malain-lain na probinsya, as in syudad, sa Bicolan. Yes, saro-saro Albay. tayo, Sir Riga, no? Para sa mga taga-matabay na to sa radyo, sa Albay, ang kaipuhan, Vaccination card vaccination And- card. and Albay Get Pass. Tapos, Albay Get Pass. Maduman sinda sa Albay Get Pass, ma-register sila duman. Pagka Marinis Norte, ang kaipuhan is, Vaccination card. Vaccination Online travel card. pass. tapos, online travel pass. Ayan. Sa Camarines Sur, Vaccination card. vaccination S-Pass. card, saka S-Pass. Yung iba-iba pala, Sa Catanduanes naman, ano ang kaipuhan? Medyo nasa high risk din mo yan. Mhm. Kaya po ang magiraray ang negative RT-PCR At or saka antigen. as Yan. in S-Pass. Pero sa ngunyan po, only uppers are allowed to enter Uppers the are allowed. island province. O tana sa sinda alert level 4. Okay, so whether you are vaccinated or not, kay pong magpresentar ng negative RT-PCR at saka antigen, pag-apor ka. Ayan, okay. Sa Masbate, Vaccination card, S-Pass, sindang inot na probinsya mhm, na nag-open kang tourism. ayun. And only requiring the vaccination card. Ayan. So, mga syudades, tanong kay Puhan. So, Sa- kaya syudad sa Legazpi, Okay? same po ito. Vaccination card and S-Pass and Albay Get Pass. Ayun. Under kita kang component city kita kang probinsya ng Albay. Ayun. Okay. Naga City, Mhm. vaccination card. As hindi ko man sinda sa sariling application. Ayos sa You inyo yan. i-Salvar. Salvar. Ayan, okay. Karamuan, yun, the best man ining Karamuan. lugar, no? Okay? Vaccination card man po kasi dapat may coordinate sa tourism information booths. Ayun, makoordinate sila duman. And then sa Iriga City, Vaccination card and eye contact app. yan. At Sir Yag, ilinawon talang ining vaccination card na ini, na aakuon dyan sa mga provinces and cities, inisyo kang DOH o pwede nang akuon in so hali sa mga local government units na may kanya-kanya bagasindang vaccination card. Actually, Papa Mar, hali ako sa Masbate last week. So, pig-issue lang po kang LGU. Santo Domingo. Yun ang ano. Okay. Nako na, no? Okay, very good. Yan. Tapos ano po, iling man po nila sa contact number Mhm. ng concerned local government unit. Mhm. As may pigigi po man sila ng verification if the vaccination card is legit. Ayun, ay very good. Taan ba managad-bagad ay man QR code ang ibang mga vaccination cards. Ganun pin-imprint sa saka pinilapan duman. Okay. Pero may pirma kang doktor saka yung contact person. Ayun, okay. Sige pa tabi sa next slide. Para sa kompletong listahan sa mga bukas ng destinasyon as in, sa mga travel requirements, Mhm. pwede man tabi bisitahon ang www.bicoltourism.ph Yan. /safe-ph. www. Bicol Tourism. bicoltourism.ph .ph /safe /safe PH. Ayun, okay. Lahat ito small letters? Yes po, Papa Mar. Ayun, Yes po. okay. Para po sa mga kababayan natin, if you want to see kung arin po sa mga destinations ta, yaon po yan mahiling po nindo dyan. Pati yung mga requirements gano'n na kaipuan pag malawag ka mo duman sa target nindong area. It's good na kung ma-travel ka mo, aram nindo kung ano ang dudumanan nindo, tangan di magkaganing hassle tabi sa area gadi. Yes. Ayan, okay. Sige po, go ahead. Safe and wala ka mo problemahan Ayan. during your visit. Di ka ma-quarantine. Okay, sige. Yan. Ano yan? Nagkakago niya po, pipa ito manggiraray ka Department of Tourism ang health and safety practices sa samuyang mga sa tuyang mga accredited establishment as in TREs. Mhm. Yung manggiraray, yung magpugiraray ang no mask, no entry policy, Okay. ang temperature check, physical distancing, yung manggiraray sa presensya, ka mga sanitizing Mhm. mats, non-contact payment. Yan po ang tanong yan? Pwedeng GCash, pwedeng Future. electronic na ang transaction. Wala nang yan, kaliwaan ng pera.
As in, Ganda. yung mag-raise reminder cards, Aha. sanitation, disinfection, safety measures. Ayun. Ang Department of Tourism, sa tabang kan TPB, nagtataok yung mga reminder, mga materials sa to yung mga AEs para sa safe na operasyon ng tourism. Ayun. Ano yan, Sir Yeg? Sa infig totoo yan, sa terminal, libawa, digdi sa Bicol International Airport o sa mga terminal ng sasakyan or Pwede po, sa ano na po, pag-abot mismo duman? yung tataw lang po sa mga accredited establishments. Okay. Di, Kasi, pag-abot ninda duman, tatawan sinda kayan para reminders Yes, man. Ayun, very good. Okay, sige po tabi. Tama yan, so availability kang sa tuyong health facilities, yaw po bigdi, number of facilities kang albay, iwa kitang 16, ay iwa kitang 978 total beds, ICU beds 37. Ano ito po, ano para sa region nito. Only albay, 235 total beds, 9 ICU beds, 180 isolation beds, ward beds 46, as in may ventilator kitang 5. In Cam Norte, higwang 7 na fasilidad. Number of beds 129, ICU beds 5, isolation beds 98, ward beds 26, as in a ventilator, higwa lamang kitang 2. Cam Sur, higwa kitang 15 fasilidad, 356 beds, 13 ICU beds, 190 isolation beds, ward beds 153, as in a ventilator, higwa kitang 13. Sa Catanduanes, anom na facilities, 65 beds. Ang sa tuyong ICU beds, wala kitang data na nakuha alis sa Catanduanes. As in, kitang isolation beds na 30, ward beds, no data, as in may ventilador lamang sila na 30. While in Masbate, higwa silang 3 facilities. Total beds, 46, ICU beds, 4, isolation beds, 45, ward beds, 30, as in may ventilator na saro. As in Sorsogon, higwang siyam, may 147 na total beds. Anong digdi yung ICU beds? May 92 na isolation beds. Ang ward beds, 49 as in ventilator 7. Mapapansin ta Papa Marso, mga island provinces tayo ang medyo ditang fasilidad or capability para sa healthcare. Kung dagos kita matatama ang kaining kang pandemic. Okay. Yan ang DOT, iwang mga isolation and quarantine facilities. Sa Albay, iwang kitang saro, ang usable rooms, 11. Sa Cam Norte, saro man, 25 ang usable rooms. Sa Cam Sur, 2, iwang 29 usable rooms. With a total of 4 quarantine facilities and 65 usable rooms. Sa quarantine facility, sa Albay, iwang kitang 64. Sa Cam Norte 2, 33. Cam Sur 2 man, 92. Masbate 2, 27. As in, kaya ka ini may usable rooms na 226 and sin 12 ang total na quarantine facility. Tangon yan po, may target kita na 6,500 iba kitang target na 7,908 na tourism workers na subject for vaccination. As in, 6,548 na po ang bakunahan. Aba. Yes po. Sa breakdown ta sa tourism worker vaccination per province sa Iyawan Hotel, regular hotels, other tourism enterprises and tourism support services, 2,103 sa Albay, 527 sa Masbate, 809 sa Sorsogon, 674 sa Cam Norte, 1,940 sa Cam Sur, 495 sa Catanduanes. As in, igwa pa kitang 1,357 subject for vaccination mga tourism workers. Well, alangkaw na di. Mga pirang percent Sige na yan po. tabi, Sir Yeg. Nag-total sa RD, nagpuon siya sa 33%. 32. Last August, po, araw-kaan. Ngunyang garo Ngunya po 85% na, 90%. 80%. Igwa kita percent of vaccination, Ayun, vaccinated, 82.8%. Oho. And for vaccination, igwa na lang kitang 17.16%. Ang nagkakaiwalang factors kita, kung nata data na achieve ang 100%. Aha. So ibang workers ta, nagpipili ki brand, ki vaccine.
Choosy pa rin choosy pa. And so iba man, abo magpabakuna. Ayun, no. Or somehow, some of our workers are suffering from underlying conditions such as high blood, may Mhm. asthma, allergy sa mga medisina. Ayun, no. Okay. Kung po sa breakdown, Papa Mar, Mhm. achieve ta na ang iwan, 100%. May igwan lang kita kidiit na bigahalat pa. Mhm. Medyo durod ako na digdi sa mga community-based tourism organizations ta. Yes, As in, ining mga water transport operators. Mhm. Yung mga Yun para is sa buwan. mga, Ayan, okay. alat-alaton talang po, baka ma-achieve na bago mag-December ang Yeah, baka Mas makasama sila dito sa 3-day vaccination program, di mas marirahay na yan. Ang tangon niya pa, bako na problema ang supply. Yes, oo. So ano na? Yung so, willingness na ang problema. So, Yung kagustuhan kang tao. Ayan. Yan Okay. ang yan ang open mo na po yan sa mga local government units. Yun na ang sa indang tiga ang simbag bako na supply. So Mhm. pagpiling na ang brand of vaccine. Ayun. Sana wala nang pilian. Kahit fight na. Maski anong klaseng bakuna, maray na yan. Kaysa wala. Ayan. Okay. Sige, tabi. Go ahead. For human capital, diretso manggirarayan sa tuyang capacity development training sa tuyang mga stakeholders. Mhm. Yung ang tourism industry trainings na babanga sa Filipino brand of service of excellence, Wow. product development in tourism and hospitality industry, tour guiding technique in the new normal, Mhm. eco guides training, tourism culinaria, and DOTD in our blended training on carrying capacities for LGUs. Ayun, okay puan yan At baka sobra naman sa karga kita o naman kaya kan environment tadi magka-problema kita. Ayan. Tipo, yun sa mga example kang nataro example ini sa mga pigiribong Mhm. webinars or face-to-face developmental trainings, yung ang ABC of personality development, Mhm. in the new normal, storytelling through virtual tour guiding, Mhm. entrepreneurship and the power of innovation, emotional intelligence, creativity and destination, Mhm. Filipino culinary and adaptive food industry, sharpening the listening skills, Mhm. personal finance, digital expectations of online customers during pandemics, applications to tourism industry, mental health and wellness, Mhm. Iyan. Ano yan? and the digital expectations of online customers during pandemics. Matindi, Enriching knowledge, upgrading skills, Yan nagibo yan sa 100 days ni RDRB? Some of the trainings. Ayun, okay. Yun, okay, sige. Alright. Para sa human capital yan. So, yan. Okay? Dagos-dagos man po ang pag-implement kang DOT. Mhm. Actually, these are the DOT issuances on the operations and health and safety guidelines under Okay. the community quarantine and the new normal. Mhm. In particular po, yung mag-rise o accommodation establishment and auxiliary services and travel and tour operators, MICE facilities and organizers, tour guides, island destinations, tourist attractions, igwa makita orientation on tourism restart. Medyo igwa kita magkakaigawang programa digdi sa tourism restart. Mhm. I-introduce me po ini sa mga masunod na programa ta. Ayan. And criteria on assessing the destination readiness. Mhm. And of course, ini sa paggamit ng SPAS as in safe, Swift stay safe app. and smart. Ayan. SPAS. Okay. Stay safe up. Kay puan talaga yan. Iyon ang magiging pirming kasabay ta, kapag Ayun mabay ang kita. ayun ang new normal po, Papa Mar. Ayun, okay. So, yan ang mga yung mga pag marigi ka sa Albay o sa Bicol, ito sa mga destinations and anong mga dapat na i-prepare mo pag biyahe mo. Pera Yes naman po. sa kwarta. Nagagastusin mo para mabuhay ang ekonomiya dito sa Albay. So, in a nutshell, tabi, Sir Yeg, ano nakapreparado ang Bicolandia para mag-receive ng mga turistang lokal? Sa iling ko po, day bako na pasyal. Sige lang. Yung sa iyong mga assessment because nagdudumang ka mo sa mga areas bago. Kada local government units medyo okay na po ang sa indang sitwasyon. Takulaon ang tabang ang vaccine.
Yan, yung mga yung mga destination, halimbawa yung mga itong pwede mong istaran, may mga safety seal. Yes po. Natawan Sa yung yan safety sa seal. di tama pigobliga pero yan sa mga kondisyon piga tama Recomendar. gusto yung iis na magkuha Mhm. ki sertifikasyon sa muya ang safety seal. Ayun. Para ang sa inda mga bisita or turista Mhm. magkakaigwa man ki Na-mute ka garo, Sir Yeg? Yan. Garo na-mute. Yan. Okay, go ahead. ma-ensure rin na sa inda mga bisita or turista na Mhm. safe ang sa indang dudumanan. Ayun, okay. Kang nakaagi, garo nagkagawa ng brand of service training or seminar dyan sa mismo sa airport. Ano pigtokar duman tabi, Sir Yeg? Actually, ito po, pigi po ito sa Bicol Food Delights. Kang nakaagi, 2 semana na po. Okay. Ang mga, ang mga participants, yun po ang mga security guards, Security sa guard. mga frontliners. Oho. Ayun. Pigturuan po sinda manungod sa proper handling sa indang customers or sa to yung mga turista. Yung bawal na kasi mangot. Dapat naka-smile lagi. Kasi yung Bicolano yun yung brand ng Bicolano dapat namamatian ka mga turista dito. Alis sa mga lugar. Okay. So ano pa tabi, Sir Yeg? Ang gusto tang takawan Papa Mar, ma-request mo na ako key-date na, ayan, makomersyal muna kita. date na commercial. Yan, makomersyal pa doon Sa babalikan. second period na, yun na po sa mga activities na mga Roger. Okay, sige pa tabi. Mabalik po kami. Standby lang with Dr. Siegfried Nibres, mga tugang kan DOT. Makalis lang kani. Oras na to mga tugang, alas 11:38 na. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Di ba'y mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol CHT. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at Worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Lahara maserbisa tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Ooh. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita. Ooh. Alright, mga tugang, bali po kami ni Sir Yeg Debres, mga tugang kang DOT5 para sa dagdag pang mga information na gusto po nilang ihira sa mga kababayan ta. And sabi ni Kuya Bob Lacantano, good morning, Ayamar. Tama ka man ang God. Pareho pala ni Bunjing ang kauron mo. And si Rene Valderrama, may gusto si RD Herbie Aguas. Okay yan, Tabi, para ma-enhance at ma-discover pa ang iba pang tourist attraction dyan sa Region 5. Taga Santo Domingo man, Tabi, ako, and watching here in General Trias, Cavite. Hoy, kabayan Rene, good morning sa imo, Tabi. Si Teresita Cobo, good morning, ma.
Okay, Sir Yeg. Nandiyan ka na ba? Yes, Papa Mar. Yan, okay. Sige, balik po kita tabi. Okay, go ahead. Yes po, sa Friday, yaon na po sa Pigalata. Yaon na po sa Parmaskuhan Tourism Fair. Yan. Friday yan, November 26. 2:30. 2:30. Ayala Mall, Parmaskuhan Tourism Fair. Sa inyong tabi, Gibuhon? Ayala Mall. Ayala Mall. First legs, November 26 to 30, as seen sa December 6 sa SM City. Ay, dalawa. Yung dalawang malaking mall ang nag-offer sa... May duwa kitang leg. Oo, sa DOT kayang Parmaskuhan. So, ang i-showcase na dyan, so mga produce Food and and travel. services kan sa tuya ng mga kapartner. Yes po. Kay Bata, ang Albay Farm Tourism Operators Association. Yes, okay. El Miriche, Aguas Farm, Mhm. Longabelas Kalikasan Farm, Biris. Mhm. Yaon mo po sa local government unit kang Kamalig. Aha. Si opisina ni Congressman Salceda, Aha. ang 2D Albay. Kay Bata po sa aktibidad na ini. As in, ang focus po kay niyo ang food and travel. Mhm. Tourism. Food and travel. Ang tool for sustainable development and promotion of destinations and culinary heritage of Bicol region. Mhm. Now that more local destinations are reopening to domestic travelers. Di food and tourism yan, di may sample yan. Yes po, food tourism. Pwede kami ni Bunjing. Document lamang kami dyan. Sige, go ahead. Ang objectives kay niyo ang to promote Philippine products and destinations and encourage sustainable practices in agriculture and tourism. Okay. And to create a larger network of industry stakeholders and relevant practitioners. Example, yung artisanal food products, food destination products, local tour packages, Mhm. arts and crafts, and farm tour sites, and encourage travel to Bicol region destinations. During the first day sa November 26, magkakaigwa kay PressCon, Mhm. yung highlight kang activity. Yun naman po, magkakaigwa maganda virtual presentations kay ni. Okay. Yung activity. Ayan. Alright. So, Parmaskuhan Tourism Fair, November 26 to 30. Yan po yung first leg. And then second leg sa SM naman, December 6, di ko pa aram kung hanggang warin. Hanggang warin. Pero Basta mas December longer mas longer sa duration sa SM. sa SM. Ay, arong kang katibay si Ma'am Claire Nariri. Ayan. Okay, sige. Okay. Next is, ano yan? Travel Show Bicol. Ayan. Papa Mar. Yes, okay, go ahead. December, ano naman po, actually, dakulo kami activity lineup. Aba. Hanggang December na po ini. So December 4, Mhm. kakaigwa kita aktibidades sa yun ang Naitas Travel Show. Gigibong pa ini sa Robinson's Place, Naga. Sa Naga. Ayan, okay. First time yan na dinaradig di ang travel show na yan. This is in partnership with TPB Mhm. and Bicol Regional Tourism Committee, headed by Sir Dan De Leon. Opo. Okay. May regional travel show, hybrid edition. Aning aktibidad na ini, both online and face-to-face activities. Mhm. Uni po program ng nasabing activity. Ayun. Oo. Okay. Sa pagkahapon, igwak yung mga lectures and demonstrations ng Bicol Tourism and Culinary Nature and Farm Tourism and Digital Marketing. Mhm. Ayan. Okay. So, Sir Yeg, igwa na lang kitang 5 minutes. 5 minutes. Sige na tayo. Na ano naman gano'n, na ano naman so oras sa tingon niya, na maximize naman pala eh. Ayun po. Ayun. Ayan. Yung may 5 minutes kita. So, siguro ang sa imong dagdag na mga pahayag, invitations, and then reminders sa mga stakeholders niya to. And then sa mga nag-antabi sa to all over the world, na kita,
tulo ang tigbabaldan kang programa ta sa DCGB AM 729 kHz, tapos sa DCGB News Online Facebook page, and then sa tuya na ano yan, YouTube channel, DCGB Ligaspi YouTube channel, and then siyempre yung DCGB Live app ta, nadadangog kita kan iba niya itong mga kababayan sa cellphone. Go ahead, tabi. Yes, Papa Mar. Kami dagos-dagos mi biga asigurar sa mga stakeholders na diretsyon sa mga pagtrabaho para magkakaigwa kita ki exciting restart sa pag-abot sa tuyang mga tourism destinations. Maski busy marayan sa buyang pamayo. Si Chip nasa Katanduanes ko niyan. Alin pala siya Masbate. Marabason, sa Roma na Marabason. Hindi kami nag-ilingan. Hindi kami normal nag-ilingan eh. Yan ang marauton sa Indo pag alim mong Masbate. Tapos larga naman si Chip. Dahil hindi ko pig-iba. Yan, san. Ma-schedule kita, Papa Mar. Dapat may programa kita sa ibang lugar. Doon kita ba live? Okay. Sige. Alright, okay. Anything more, tabi, Sir Yeg? Tangunyan po, yung muna po ang mas kuya may presentar. And maybe next week I could present another exciting presentations sa sayang tourism stakeholders. Opo, tabi. Yan. Sir Yeg, salamat naman ay tabi. Ang sabilog na tropa dyan sa DOT5. Good morning po sa inyo and keep up the good work, tabi. Yan. Thank you. Mga tulong, baro na po kami. Para po sa mga kababayan niya to. Yan po ang Turismo Bicolandia. O yan po na ika-24 ka Nobyembre 2021. Sa inyo po ka po, sa mga kabilog na tropa. Ini po si Mardila, thank you and God bless. Kasabay ta po kanina si Dr. Siegfried Nebres ng DOT5. Thank you and God bless po. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Aramon ta, hatod sa indo kan DOT5 as in DZGB. Sagod sa masunod na Miyerkules sa saropang edisyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta.